DJ Bites Remix. Will it ever be? I'm trying so hard to find sweet serenity. Are you still afraid? Just close your eyes and dream, feel it fade away. Time won't flow, everyone knows. When the pain fades away, dreams won't die, tears in their eyes. You got to hold your head up. Yeah, yeah. Hold your head up. Yeah, yeah. Hold your head up. Stay some time. Naglaba ka naman. Living up the way to change your state of mind. So try and understand. It's not so hard to see that I am just a man. Time won't flow. Hello naman po dyan sa bago natin na kaibigan, Evergreen Line Vlog. Mega shoutout po dyan sa iyo, Evergreen Line Vlog. Naayas ko lang guys yung aking yung aking channel. Mega shoutout po dyan kay Evergreen Line Vlog. Bagong-bago natin guys na kaibigan, who is in our live streaming. Hello naman dyan sa iyo from DJ Jansky po idol. Ayan. Bigyan kita ng iyong moderator function para naman makapagsimula ka na rin makipagkaibigan dito sa aking live streaming. Baby ko Panda, mega love shoutout din po dyan sa iyo. Sir Ora, sabi ni Baby ko Panda, hello po dyan sa iyo. Ma'am Baby ko Panda, welcome din po sa aking live streaming Evergreen Line Vlog. Ayan. Meron ka na pong moderator function. Ayun, you can simply call Nightbot. Nightbot will going to search and drop your link in my live streaming also. Ayan, tamsak sabi ni Papa Yu. Papa Yu, mega love shoutout naman dyan sa'yo, Papa Yu. Kumusta? Ayun, mega shoutout naman dyan kay Papa Yu Bird. Highly recommended monetized channel yan si Papa Yu. Ayun, mega shoutout naman dyan sa'yo, Papa Yu. Kumusta? Ma'am Adel, hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Adel. Tamsak po, sabi ni Ma'am Adel Sulit. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Adel. Ayun. Late ako guys ngayon na mag-live stream. It is because nag-night swimming kami nung gumabi na. Ayun. Umuwi na kami. Ayoko nang ginagabi sa labas. Ganon. Nag-night swimming kami pero nung magagabi na, umuwi na kami. Ayun. Kaya na-late ako yung aking live streaming ko ngayon. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Adel. Ayun. Papi A, tamsak, sabi ni Papi A. Mega love shoutout naman po dyan kay Papi A. Welcome din po sa aking live streaming. Papi A, thank you for that sweet tamsak, Papi A. Si Papi U, mega shoutout naman dyan sa iyo, Papa Hubert. Sabi ni Baby ko Panda. Ayun, si Ma'am, wow, sarap. O nga, Ma'am, umuwi na ako. Tapos, alam mo ba yung lantang-lanta na ako sa sobrang init, magsimula umaga hanggang hapon. Tapos ngayon nag-live stream na lang ako. Sabi ko isang oras sa live streaming. Sir Papa Yu, thank you for that sweet tamsak, Papa Hubert. Baby ko Panda, sabi ni Papa Yubs. Kumusta naman tayo dyan? Kumusta yung maghapon natin guys? Ako parang alam mo yung pagod na pagod. Sobrang init. Maghapon. Nasa dagat. Ayun. Ma'am Adel Sulit, sabi ni Papa Yubs. Tamang Hinala, tamsak pa di. Kanino si Tamang Hinala? Mega love shoutout naman dyan kay Tamang Hinala, tamsak pa di. Mega love shoutout din dyan sa iyo pa di. Kaninong ninja? Si Tamang Hinala. Welcome din po sa aking live streaming. Bagyo sa amin host, sabi ni Papa Yubs. Alam, may bagyo ba? Mega love shoutout naman dyan kay kay Papa Yubs. Ingat kayo dyan. Papa Yubs, mega love shoutout, sabi ni Tamang Hinala.
Mega love shoutout din po dyan sa nagbabalik din natin na kaibigan si Dreamboy Speaks TV. Yahoo! Sabi ni Dreamboy Speaks TV. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Dreamboy Speaks TV. Nagbabalik natin na kaibigan guys. Highly recommended channel yan, si Dreamboy Speaks TV na may code sa aking DST. Ayan. Baka guys hindi nyo pa kaibigan yan si Dreamboy Speaks TV. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Dreamboy Speaks TV. One of our VIP member na may code sa ating DST. Ay, piste. Sobrang init pala nito, be. It's so hot. Too hot. Ininom ko sobrang dami ayon. Papa Bets, thank you for that sweet thumbs up, sir. Sir, thank you naman dyan sa'yo. Ingat kayo dyan, sir. Ingat kayo dyan. Sobrang init ng kape. Trex TV, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Trex TV. Highly recommended channel also na may code sa aking Trex. Ayun. Mega shoutout naman dyan sa iyo, Trex TV. Welcome din po sa aking live streaming. Oh. One of my VIP member yan guys. It's super very hot as in. Yeah. And I swallow it all. The hotness. The hotness. Yeah, I swallow all the hotness of the coffee. Trex, ayun. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Trex TV. Welcome din sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, guys? Kumusta naman tayo dyan? 5 million in the house, guys. Ayun. Bakit kaya nangyayari sa akin? Bakit nag-error ang aking monitor sa aking computer? Hindi ko makita yung aking sarili sa aking computer. O, di ba? May error siya, as in. Ayaw niya mag-play. Tabi Tabs 4, mega love shoutout. Sabi ni Tabi Tabs 4, harang tam sa coast. Bagong-bago natin na magiging kaibigan or kabarkada si Tabi Tabs 4. Bigyan kita ng moderator function, ma'am, Tabi Tabs 4, so that you can start making friends also in my live streaming. Ayon. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Adel Bueno. Bagong-bago rin po natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada din. Bigyan ko na rin po ikaw ng iyong moderator function, Adel Bueno. And welcome din po sa aking live streaming. Si Tamang Hinala, oy. Kanino ninja si Tamang Hinala? Host, sabi ni Ma'am Adel Bueno. Mega shoutout po dyan sa'yo, Ma'am Adel Bueno. Welcome po sa aking live streaming. Uy, Ma'am Eunice. Ano bang nangyayari? Ma'am Eunice Mayet. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Eunice Mayet. Ang ating super chatter. Oy, may mayaman. Hala. Parang kilala ko si Eunice Mayet. Uy, mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Eunice Mayet. Uy, may channel ka pala, Ma'am Eunice Mayet. Mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Ma'am Eunice Mayet. Uy, kumusta naman? Highly recommended monetized channel si Ma'am Eunice Mayet. May channel ka pala, Ma'am. Oo, I just miss you, Ma'am Eunice Mayet. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am? It's been a long time, o diba? Where have you been? Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Eunice Mayet guys. Highly recommended monetized channel. Baka hindi nyo pa guys kaibigan ang aking long lost friend, o diba? Magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa ating super chatter, o diba? Bigyan ko lang ng moderator function at ng kanyang guys. Ibabakol lang din ang ating super chatter na si Ma'am Eunice Mayet. Ewan ko sa'yo, sir. Oo nga. Kumusta naman tayo dyan? It's been a while. It's been a long while. Di mo ako sinasabihan, ma, may ano ka pala dyan, may channel ka pa sa YouTube pala. Copy and paste, ayan. DJ P. Bernardo. Akong magpakailanman nagsinungaling ka lang yan. Guys, please do connect to our super chatter also. Si Ma'am Eunice Mayet, one of my long lost friend, o diba? Mega shoutout naman dyan sa aking kaibigan. Ma'am, kumusta naman tayo dyan? Welcome din sa aking live streaming. It's been a while.
Oy, ang laki ng bahay. Mega love shoutout naman dyan sa napakalaki ang bahay na si Ma'am Eunice Mayet. And welcome po ma'am sa aking live streaming. Si Tabi Tabs 4, nagbababa ng kanyang bahay guys. Baka hindi nyo pa kaibigan yan si Tabi Tabs 4. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Tabi Tabs 4. Bigyan kita ma'am ng iyong moderator function, si Ma'am Eunice Mayet. Ito guys, SCEM. Baka hindi nyo pa guys kadikitan si Ma'am Eunice Mayet. Padikit naman po ako guys, padikit. Talon-talon from Aileen TV, yan sila idol. Ayun, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Aileen TV. Ang ating kaibigan guys, si Ma'am Aileen TV. Ayun, kay BC Host. Kaya pansamantala, Papa Bets, mega love shoutout. Ayun, sabi ni piliin mo ang pag-ibig ko ngayon. Evergreen. Ayun. Ikaw nga ito din nagsasabi na may whitey ka sir. Oh, hindi naman sabi, nakapost sa aking Facebook. Hello po dyan Kuya Oragon, musta yung vacation mo? Mega love shoutout din po dyan kay Ashuriken. Highly recommended channel yan guys, si Ashuriken. Kung di nyo pa kaibigan yan si Ashuriken, magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa ating kaibigan na si Ashuriken. Ayun, mega shoutout naman dyan sa iyo Ashuriken. Welcome back din sa aking live streaming. Gem Views, nagbabalik din natin na kaibigan all the way from Taiwan. Mega shoutout naman dyan kay Sir Gem Views. Welcome din po sa aking live streaming. Okay naman sir, yung aking yung aking padagat, o di ba? Ma'am Aileen TV nandito na rin sa atin guys. Man kailangan pa Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Aileen TV. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Aileen. Hello naman dyan sa iyo Ma'am Aileen. Kumusta? Thank you naman po dyan ma'am sa mga padala mo dyan. Mga kaibigan mo, pinalukso mo dito sa akin. Pinatalon mo talaga. Ayun. Mama ng Buday PH nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Manang Buday PH. Highly recommended monetized channel yan guys. Nakatulungan kita Ma'am Manang Buday PH. Nung isang gabi, sorry talaga, nakatulog ako. Tapos paalis ka na naman nun nung pumasok ako. Mega shoutout po dyan sa iyo, Manang Buday TV. Welcome din po sa aking live streaming. Tambay lang nagluluto pa. Silang po ma'am. Ganda ng beach talaga. Oo nga, ang ganda dun sa pinuntahan namin guys as in. TGNG Vlog, ang babalik natin guys na Budol Queen. Hello naman dyan kay TGNG Vlogs. Welcome din po sa aking live streaming. Oy, kumusta naman dyan tayo? Budol Queen. Oy guys, pasensya na ngayong araw. Wala talaga ako as in. Nag-night swimming kami. Nung magbabandang bandang tawag dito, bandang maggagabi na is umuwi na kami. Ang night swimming pala is ginagabi. Ayoko na. Oo. Late ako guys kasi nga umuwi kami. Kasi ayoko ng ginagabi ng night swimming ko. Oo nga. Gusto ko ang night swimming is hanggang alas 5 lang. Iwan lang ng bakas guys, if didikit kayo, mag-hashtag lang saan kayo galing na LS. Thank you para mabalikan ko kayo. Ayun. Eto guys, ang ating super chatter, baka hindi nyo pa kaibigan. Ay, nawawala ko tong kaibigan. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Eunice Mayet? It's been a very long time. O, diba? Nandito pa sa akin yung meron siya guys na remembrance sa akin as in Lacoste na na polo shirt. I just love that Day swimming yun, di overnight. Basta ang tawag namin yun overnight swimming. Pero ayoko nang ginagabi ang overnight swimming ko. Kapag dumating ang alas 5, uwian na kami. Maniwala kayo. Ginagabi pala kapag nag-night swimming. Sana all. Guys, makipagkaibigan na rin po kayo guys sa ating super chatter. Baka hindi nyo pa kaibigan ang ating super chatter. Highly recommended monetized channel yan. Hindi ko pa nadikitan to, si Ma'am Eunice Mayet. Sorry naman talaga Ma'am Eunice. Sana all Lacoste. Oo nga Ma'am. Binigyan ako nito guys ng Lacoste na sponsored by Ma'am Eunice Mayet and I treasured it a lot. Ayun. Hindi ko siya madalas gamitin as in bagong-bago pa talaga siya. It's been a long time. Sana all nakakagala sa beach. Oo nga. Ang ganda ng beach na yun guys as in Paraiso. Kaso lang hindi kami natuloy doon sa white sand. So doon na lang kami sa katabi. Doon kami kasi basta trip lang namin na doon kami sa black sand. Trek, sabi ni Trex TV. Ayun. Oo nga guys, Lacoste as in.
Ma'am Eunice, kumusta naman tayo dyan, Ma'am Eunice Mayet? Sana all may channel na malaki si Ma'am Eunice Mayet. Kailan ka pa nagsimulang tawag dito? February 24. Wow, February 24 lang. March, April, May, June. Mag-June. Mag-performance pa lang pala. Sana all. 5 o'clock na lang kasi gusto ni Kuya Uragon umuwi dahil baka multuhin. Oo nga. Tsaka ayoko ang night swimming namin is ginagabi. Oo, ayokong ginagabi ako sa labas. Ganun. Oo nga. Pero night swimming yan. Ginabi pa rin kami pag-uwi. Na-late pa rin ako ng live streaming. Ganon. Baka naman, oo nga. Makipag-kaibigan na rin po kayo dyan guys kay Ma'am Aileen TV. Legit and organic, highly recommended monetized channel. Nang masilip nyo ang kagandahan ni Ma'am Aileen TV na may code sa akin na ITV. Ayan. Baka guys may mga premiere kayo. Sabihan nyo lang din ako kung may mga premiere kayo ha. May premiere ka ba, Ma'am Eunice Mayet? Kay sarap, may minamahal. Ang daigdig ay magkulay at buhay. At kahit na may makukulang ka. Si Ma'am Adel, nandito pa rin sa atin. Oy, Bebe, ano bang ginagawa mo, Bebe? Padikit naman ako guys sa ating super chatter. Baka naman si Eunice Mayet. Ayan. Joel's Finest, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Oy, 900 na siya. Malapit na yan. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Joel's Finest. Nagbabalik natin na kaibigan na malapit na rin siyang mag-graduate ng 1,000 subscriber. Hello naman dyan sa'yo, Sir Joel's Finest. Welcome back din sa aking live streaming. May code sa aking GF. Ayun, Sir Mark Jacos nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout din po dyan sa'yo, Sir Mark Jacos. Welcome back din sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel yan guys, si Sir Mark Jacos. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan si Sir Mark Jacos. Bisitahin nyo na rin po ang kanyang bahay at makipagkaibigan kay Sir Mark Jacos nang makita nyo ang kapugi ang tinataglay ni Sir Mark Jacos. Ayan. Guys, T1 guys, patamsak naman ako guys para kay Sir Mark Jacos. Ma'am JM Channel. Oy, Ma'am Cheche. I am happy that you are okay now, o diba? Nabasa ko yung chat mo. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Cheche. Si Ma'am Cheche, highly recommended monetized channel yan guys. Si Ma'am Cheche, o diba? Si Ma'am JM Channel. Baka guys, hindi nyo pa kaibigan din yan si Ma'am JM Channel. All you have to do is to visit also her channel and do connect po kay Ma'am JM Channel or simply click that link na binababa ni Nightbot. And makipagkaibigan na rin po kayo guys kay Ma'am JM Channel. Pre, kamusta naman tayo dyan, pre? Hindi ako nakapag-Facebook kanina. Nakapag-Facebook ako hapon na. It is because we are busy preparing for our night swimming. And then eventually nung magagabi na umuwi na kami, o di ba? Salamat po Sir Uragon. Ma'am Cheche, na-miss kita Ma'am Cheche. JM Channel, TGNG Vlogs, Island TV to Yahoo. Sabi ni Pri, o diba? Patusok ng premiere po, baka naman. Kuya Ip, maabot na ang 1K yung main channel ko po. Magsisimula na ako magsikap na lumaki yung second channel ko na Richu Chinshu. Dahil doon ko din ilagay yung mga vlogs, videos for real life videos. Ayan. Sir, sabihan kita sir, hindi mo kakayanin ang dalawang channel. Basta, sabi ko sa iyo. Kung ako sa'yo, assuriken, palaguin mo, palakihin mo ng palaki ng iyong main channel, and then, saka mo na pag-isipan ang pangalawang YouTube channel. It is because I have
2 monetized channel account, hindi ko na aasikaso yung aking second monetized channel account if I were you. Pre, ilagay kita pre sa T2, ayan. Take it or leave it na lang, sir. Ano, sir, Ashuriken. T2, ayun. Patamsak naman ako, guys. T1 and T2. Sabihan nyo lang ako, guys, kung mga nangangailangan dyan ng WH. Ayan, sabihan nyo ako kung ilan yung tinamsakan nyo, guys. Mamimigay tayo ng WH. Sa bawat premiere na tatamsakan ninyo, susuklian ko ng 1 WH bawat premiere. Ayun. Salamat sa mga nag-pray, guys. O, diba? And then, kapag naabot mo, Ashuriken yung 1,000 subscriber mo, hindi ibig sabihin is mo-monetize ka na. No, it's not. You have also, need to reach 4,000 watch hour para ma-monetize ka. Sir, BG lang ha. Medyo nahihilo pa kapag nakatutok sa gadget. Sige lang, sige lang, Ma'am Cheche. Sige lang. Ma'am, pahinga ka dyan, ma'am. O, pagaling ka. Para naman matubo ka na namin. Oo. Salamat, Pri. Sabi ni Pri. Oo, sige. Pri, may mayaman, Pri. Dikitan mo to, Pri, oh. Pri. Si Ma'am Eunice Mayet, ayun. Kinig lang po, sabi ni Ma'am Cheche. Thank you naman po dyan sa iyo, Ma'am Cheche. Oy, pagaling ka dyan, Ma'am Checha. Ma'am Checha. Pagaling ka dyan, Ma'am Checha. Nang di ka namin tubuhin ni Pri. Pahinga ka, Ate Che. Pahinga ka daw, Ma'am Che. Sabi ni Pri. Time check tayo, guys. 15 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Dan tamsak T1. Magaling na po, sir. Uragon, ayan. Magpagaling ka pa, ma'am. Oo nga. Sa ayaw at sa gusto mo, magpagaling ka pa. Ganon. Pri, bigyan kita, Pri, ng ng 1WH, ayan. Baka gusto mong tamsakan yung sayo. Oo nga, Ma'am May Vlog, nandito na rin sa atin, guys. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am May Vlog, ayan. Ang kapatid na maganda ni Pri, ayan. Ashuriken, noted, ayan. May, ayan. Isang tawa lang, GM channel, sapat na, ha? Isang tawa lang, guys, ha? Huwag yung mahaba. Galit si Nightbot ng mahaba. Ang sarap ng kape, as in. Nagkape ako. Okay lang, Pre, isang tamsak lang sapat na. Kumusta ang kape dyan, Pre? Oo, ang sarap, as in, super masarap. Oo nga. Ayoko ipakita ko anong mag ko kasi ang mag ko is GMA. JP Bernardo. I love the taste of coffee. Oh, di ba? Guys, kung di ko kayo na-mention, guys, type 100 lang, ha? And yung mga gustong, guys, yung mga gustong si Nightbot ang magbaba ng inyong mga bahay, all you have to do is to call Nightbot. Ayun, tawagin nyo lang si Nightbot. Or mag-type lang kayo ng Aura Me Channel. O kung kaya mag-isang tuldok lang kayo. GMA fan ka pala, kuya. Hindi rin. May baso lang kami. May mag lang kami ditong GMA. Tapos kay Bebe yon na hi, sabi ni Yana Banana, di ba? Ito kay si Yana Banana, ayan ito, nakita nyo yan. Ayan, itong nakahiga dito sa couch, ayun, yan si Yana Banana, si Bebe, di ba? Hello naman dyan kay Bebe. Tamsak T1, T2, akalain mo yon ang kapatid ko, di pa nakatamsak sa premiere ko. Nagsarili. Sinarili mo talaga, Pre. Ito pa. May isa pa. Si Ray Carriaga. Ilagay ko na rin dito. 2WH. Diba? Wala. Sinarili ni Pre. Tapos itinaon sa live streaming ko. Mega love shoutout naman dyan kay Pre. TGNG Vlogs. Dan pulpak na daw sa'yo si Trex TV. Baka naman, pasukli naman, guys. Whenever someone visited your channel, especially sa mga kaibigan natin. Ay, tigil-tigilan yung pambubudol. Balik. Manukli.
Ito guys, ito. May special case ako guys na no. Kanina nasa dagat kami. May nag-PM sa akin via Instagram naman. O, diba? Sana all may Instagram. Sa Instagram ako nahanap. Sabi niya, Sir, pwede pong patulong. Bakit po, sir? Kasi yung channel niya guys is yung channel niya is tinanggal yung kanyang advertisement dahil sa mga promotional advertisement niya. Ayan. Yung gaya ng what I have did, it is a promotional advertisement na tinatawag. Pero I did not include my advertisement of such network in my live streaming also. It is because it is highly forbidden or highly restricted, di ba? You will gonna be violating rules, community policy of YouTube karon. Kaya nga ayun. Huwag na kayo guys magpo-promote ng mga kung ano-anong mga pinopromote ninyo sa inyong channel, ha? Kasi tinatanggalan niya ng advertisement kapag hindi nyo na-inform si Lolo. Pahingi WH, sir, para kay Charmian. Kay Charmian. Nagla-live, nag-ano din ba si Ma'am Charmian? Sige, Ma'am Eunice Mayeta yan. When palalabas yung mga T3 to T10 kuya ayon, hindi pa lumalabas kasi tawag dito, wala pang may nagpi-premiere. So what kind of advertisement lang pwede kuya ayan? Ang pwedeng i-advertise nyo guys is yung mga sarili-sarili yung channel po, pwede yon. Advertising your friends channel, pwede rin yon. Promoting your friends channel. Pero once you promote brand, once you promote certain network, or once you promote any other mga quality products, pag-isipan nyo yan. Oo. Tamsak T1 and Tito, iba-iba ang WH ha. May music stream na din ito. Sige. Oo. Sige pre, noted. Maniwala kayo guys ha. Kasi kapag lalo ngayon na may mga binago na yung mga YouTube terms of services, ayan, medyo mas humigpit, mas pinahigpit. Noted na, Ray Carriaga, ayun. Pre, tinaon mo talaga, pre, di ba? Baka may mga katanungan kayo dyan, guys. Pwede kayo magtanong sa inyong mga... Ma'am Eunice Mayet, meron palang Facebook, meron palang YouTube channel si Ma'am Charmian. Oo nga, na-miss ko to, si Ma'am Eunice Mayet. Oy, pati nga si Ma'am Ann. Kumusta na kaya yan si Ann? Asan ba yung channel na ni Ma'am Charmian? Baby Ko Panda, highly recommended monetized channel yan si Baby Ko Panda. Baka hindi nyo pa kaibigan yan guys, magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Baby Ko Panda. Galawang mautak yan pre, kaysa magsarila ako mag-play dito, daya lang ang diba? Utakan lang. Makapunta nga rin sa tinatamsaka. Ako din ng mangbulo. Ang TG&G, mega love shoutout naman dyan sa iyo. Thank you also for keeping me in your background together with Baby Ko Panda. Thank you guys for keeping me in your background. Sir Mark Jacos Dan po, sabi ni Ray Carriaga, ayun. Ray na lang pre, meron din code dyan, Ray. Ayan. Bebe, hello naman dyan sa'yo, Bebe. Kumusta, Bebe? Nagkape ka na, Bebe? Do your own vlog, guys. Huwag kayo mag-promote. Oo nga. Tama yun, Ma'am Eunice. Ay, kuya, ngayon lang ako nalaglag 202 na sana, pero nag 186 na. Follow ko naman yung PM mo.
Hala, nagmukbang na naman. Hayaan mo na, hindi ka na nag 170 plus, 186, 14 na lang guys. Baka naman meron kayo guys na 14. Oy pre, yung 14 mo dyan pre. Oo, kailangan ko yan pre. Ayan si Ashuriken guys, 14 na lang. Baka naman. Road to grade 2. Minumukbang. Mag-iwan kayo guys ng tamang bakas ha. Meron Analisa Vlog. Si ma'am, ano pala yan, Charmy Ann. Sige, ma-check ko nga. Monetize channel na rin ba? Sana all, meron na rin. 1.12 subscriber. Hello naman dyan kay Ma'am Annalisa Vlog or si Ma'am Charmian. Ayan. They were a good friend of mine guys. Ayan, si Ma'am Annalisa Vlog and si Ma'am Eunice Mayet. Baka hindi nyo ba guys kaibigan ng ating super chatter, si Ma'am Eunice Mayet. Dikitan nyo to guys, si Ma'am Eunice Mayet. And namimigay ako ng 5WH. And tama ba? Sa bawat main channel guys, na ibibigay nyo kay Ashuriken and 1WH sa bawat ibibigay nyo guys kay Ashuriken din, di ba? Bawat ninja pala, bawat ninja. Guys, pwede patulong. Liit na lang kulang po. Ayan. Ako muna mangisda pre hanggang bukas kasi wala silang signal. Umuwi sila sa bukid. Hibok-hibok. Sa Mount Hibok-hibok. Oo. Pre, ano bang ginawa doon, pre? Oo, magtatanim ng kamote muna sila. Ganon. Oo. Eto guys, 5WH, 5WH, and T1 and T2. Magkakaroon kayo ng 7WH. Ayun, didikitan nyo lang si Ashuriken. Baka naman, 5WH ibibigay ko guys. Itodo na natin. Ashuriken, nilagay ko dito. Ashuriken. 5WH and 1WH sa bawat ninjang ididikit nyo kay Ashuriken. Mag-iwan kayo guys ng tamang bakas. Huwag nyo guys itinatago ang inyong mga ninja account. It is because ipakipagpalitan nyo yan. Sooner or later, you will be gonna be needing WH also monetize and non-monetize channel. Trust me. Ako nga din magtatamsak na rin ako kay pre. Kasi kailangan ko na rin yun ng WH. Pagka kayo guys monetize channel, wag kayo makikipag-click to click. Ha. Oo nga. Kasi pagsisisihan nyo rin yan. Huwag nyo dinadaya ang revenue nyo. Oo nga. Gumagapang WH niya. Ayan, sabi na Ma'am Eunice Mayet. Ilan na ba ang WH niya, ma'am? Ma'am, I was just amazed, diba? You start February 2020. Ay matagal na pala. Isang taon na pala. 2020 pala, diba? Isang taon na din. Kailan ba nagsimula si Ma'am Annalisa Vlog? July 10, 2020. Ikaw February. Sana on. Isang taon na pala. Isang taon. Si Ma'am Eunice Mayet. Baka hindi nyo pa guys kaibigan si Ma'am Eunice Mayet. Magipag-kaibigan na rin po kayo dyan guys kay Ma'am Eunice Mayet. Kailan ka ba ma'am na monetize? Ma'am Eunice Mayet. Ma'am Cheche. Oy Ma'am Cheche. Gamitin mo yung Trex TV on the way na sabi ng Ma'am May Vlog Channel. Sabi ng Ma'am Cheche. Ma'am Cheche. Sana all may 4,690 subscriber na Ma'am Checha. Ma'am Checha. Ma'am Eunice Mayet, kailan ka ba na-monetize? Ilan na ba sahod mo, ma'am? Wow! 14 na lang po guys, sabi na Ashuriken. Baka naman guys, 14 na lang guys para kay Ashuriken. Sige na, maluoy maawa guys. Road to grade 2 guys, road to grade 2. Oy pre, yung 14 mo dyan pre. Oo nga. Ray, ayun. Nagsarilig sikap. 3 pinapangisda. Tagal umabot ng 5K. Sana all umaabot ng 5K. Ako nga hindi na ako nakakapangisda. Medyo sobrang busy lang talaga guys sa bahay. And may inaasikaso pa akong lahat ng mga documents ng mga certain documents na kailangan kong tapusin muna doon sa local registry ng aming bayan and sa bayan ng mga may bayan. Diba? Samahan mo pa ng night swimming na pag gagabi na umuwi na ako, diba? Kasi kinabukasan may gagawin.
And may also welcome and acknowledge the presence of our new guest guys na si Ma'am Pami Rodriguez Vlog. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Pami Rodriguez Vlog. Bagong-bago na rin natin guys na magiging kaibigan. Kadikitan or kabarkada din si Ma'am Pami Rodriguez Vlog. Ayun, nabibigyan ko ng kanyang moderator function para naman makapagsimula na rin siyang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Ma'am Pami, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Welcome din po sa aking live streaming. Ayun, 7 months ago sir. Ayun, 7 months ago. Today is May November, mga November ganon. SpongeBob, sana Diyos ko, napasubo ako eh. Ayun, sige. Ito. Ash. May. Ash, baba mo na itbot. Huwag tagalan tubuhin. Tamsak na po host, sabi ni Ma'am Pami. Malubay and Vlogs. Hashtag Malubay and Vlog. Guys, padikit naman po, salamat po. Bago-bago rin po natin guys na magiging kaibigan. Kadikitan or kabarkada si hashtag Malubay and Vlog. Ayun. Mega love shoutout po dyan sa iyo. Hashtag Malubay and Vlog. Bigyan kita ng iyong moderator function also. Jacket ika ang tinatawag. Para naman makapagsimula ka na rin na makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Ayun. Hello naman dyan sa iyo. Hashtag Malubay and Vlog. Welcome din po sa aking live streaming together with Ma'am Pami Rodriguez Vlog. Hello po dyan sa inyo guys. Welcome sa aking live streaming. Meron pa tayo guys na bagong magiging kaibigan din si Patma Vlog. Tamsak Dan. Hello naman dyan kay Patma Vlog. Merong 1 subscriber. Thank you naman dyan. Kanino tawag dito? Ang tawag dito, kanino ninja? Si Patma Vlog. Ayan. Ako, sir, 28 days ko lang nakuha ang 1K banana. Ayun. Ma'am, matagal na yun eh. Sa akin, 2 weeks ata? 14 days, kanan. Pero sisipagan mo lang talaga. Guys, oo nga, ang 1,000 subscriber is mabilis lang naman kasi makuha yan. If you know how to make friends, how to be legit and organic na kadikitan, you will gonna earn a lot of subscriber if you just know how to make friends. Yunis Mayet dan pulpak na daw, sabi ni Trex TV. Mag-iwan kayo guys ng tamang bakas ha. And baka guys kailangan nyo ng WH, dikitan nyo lang si Ashuriken. 5 WH bawat main channel na ididikit nyo and 1 WH bawat ninjang ididikit nyo kay Ashuriken. Road to 200, diba? Sayang naman guys, uuwi kayong may WH sa akin. And then kapag tinamsakan nyo ang T1 and T2, bibigyan ko kayo ng plus 1 WH each tamsak ninyo sa mga premier. At kung may premier din po kayo gusto nyong patamsakan, sabihan nyo lang ako guys. Ilagay natin yan kay Night Boot. Patamsakan natin at mamigay tayo ng WH para naman yung mga nangangailangan ng WH dyan, magkaroon din po kayo ng WH sa inyong mga channel, especially sa mga non-monetized or also sa mga monetized channel na nangangailangan ng WH. RDYYS. O, diba? Tusok na. Free! Thank you naman dyan kay Free. Oy. Sayang talaga Kuya Uragon, gagawa na naman din ako ng face reveal premiere na video, laglag pa, patay gutom talaga to si Lolo Whitey. Okay lang yun, Ashuriken. Alam nyo ba kung naglalagas kayo guys, it's totally fine. Ako nga, naglagas na naman ako ng almost 20, at ay hindi, 17 naglagas ako kanina. It's okay, wala naman pong problema yan. Huwag nyo guys na iniisip na huwag kayong mawala ng pag-asa kapag naglalagas kayo. It's totally fine. Totally normal na yon. Normal. Basically, ganun talaga yun. I-PM mo ako Ashuriken. PM mo ako ngayon. Ayan. Now na as in. O, diba? At kung may mga katanungan kayo guys, pwede kayo magtanong din. Ayun. Johan S. Ayun. Tusok Tom and Jerry. Ayun. Dugong ilong ko ha sir. Sabi.
Uy, ma'am, hindi naman. Oo, sorry na talaga, oy. Sorry. Di na ako mag-ano. Di na ako mag-i-English, di ba? When all else fails. DJ B. Bernardo. Ano pa ba? Ano pa? Dugo ilong ko ha, Sir English. Ayun. Tusok Tom and Jerry. Ayun. Super Dennis. Tamsak na idol. Na meron ding 1 subscriber. Kanino ba? Ano? Guys, sabihan niyo ako kung ilan yung dinikit niyo kay Ashuriken. At kung may mga premiere kayo dyan, guys, sabihan niyo rin ako. Ha? Pami Rodriguez. Vlog na nasa harang daw. Kanino ninja si Super Dennis? Ayan. Super Dennis. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Thank you for that sweet tamsak, Super Dennis. Ayan. Uy guys, kahit ninja account nyo guys ha, pag nagdidikit kayo guys, just make sure na didikitan nyo ng tama. Wala ka bang ibang masabi Ayun. Johanna Pate, oy, nandito na. Sipagan nyo lang guys. Oo nga guys, sipagan nyo lang. Ma'am Sol, biha sa vlog, ay wala pa pala akong jacket. Sorry, ayan. Ay, bigyan kita ng Super Dennis. Ayan. Alam nyo guys, kung ako sa inyo, gamitin nyo ang inyong main channel. Huwag kayo guys matakot gamitin ang inyong main channel. Pakilala nyo guys sa mga live streamer ang mga main channel ninyo. Sa kanyo na gamitin ang inyong mga ninja account. Kapag kung gusto nyo mag-drop ng inyong mga link guys, I will going to allow you also to drop your link using your main channel. But then, I am encouraging each and every one of you guys to ipakilala nyo ang inyong mga main channel. Huwag nyong itinatago ang inyong mga main channel sa inyong mga ninja account. It is because ang nakikilala ang inyong mga main ninja account. Pero at the end of the day, kayo pa rin yung masusunod sa inyong mga channel, di ba? Payong kaibigan lang, payong kaibigan. Ma'am Sol Bihasa Vlog, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Sol Bihasa Vlog. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Sol. Ma'am Sol, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Sol Bihasa Vlog. Highly recommended monetized channel. All the way from Taiwan pa yan guys, si Ma'am Sol. Ma'am Sol, kamusta naman tayo dyan guys? Welcome back din ma'am sa aking live streaming. Ma'am Simpulay, nandito na rin sa atin guys si Toto. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Simpulay Leonardo. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Simpulay Leonardo. Ayun. Mega shoutout naman po dyan sa iyo Ma'am Simpulay Leonardo. Welcome back din sa aking live streaming. Ate Pami, sabi ni Ma'am Eileen TV. Guys, gamitin nyo guys si Nightboot guys. Nightboot was created para guys magamit ninyong lahat. Tawagin nyo lang guys si Nightboot or kung kaya guys mag-type lang kayo ng aura, mag-type lang kayo ng me. Kaya ito lang, mag-type kayo ng aura, me, o kaya channel, o kung kaya tawagin nyo lang guys si Nightboot. Gaya ng ginagawa ko, or kung talagang tinatamad kayo guys, magtawag kay Nightboot, mag-isang tuldok lang kayo sapat na, hahanapin ni Nightboot ang inyong mga bahay, ibababayan ni Nightboot dito sa ating live streaming. At kung gusto nyo guys malaman kung mauulanan ba ang inyong mga bubong dyan, pwede nyo i-type ang weather space kung saan location nyo. Ayan, weather space kung saan location nyo. Ayan, bababayan lahat ni Nightboot. Ayan, kung gusto nyo malaman guys ang Christmas countdown nyo, gusto nyo, huwag nyong pwede nyong i-type lang ang Xmas. Gusto nyo 2022 New Year, basta ganun lang yun. Marami yan na silbi si Nightboot guys. Guys, pasukli naman po. Salamat po. Ayun, sabi ni #malubay and vlog.
Harang sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Grace B. Vlog. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Highly recommended channel yan guys. Si Ma'am Grace B. Vlog. Mega shoutout po dyan sa iyo Ma'am Grace. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Harang. Galing naman ni Sir. Bakit ma'am? Ano ba? Oh, gusto nyo yung Valentine's countdown, di ba? Type nyo lang ang Valentine's. Yahoo! Sabi ni Ma'am Atimon Vlog na binababa ko kanina guys, si Ma'am Atimon. Mega shoutout naman dyan sa iyo Ma'am Atimon Vlog. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Atimon Vlog. Highly recommended monetized channel na nagmukbang, di ba? Ang daming kanin kagabi. Ma'am Atimon. Oh, nagmukbang sila guys. Paboritong ulam ng mga Pilipino. Binomba namin. Sok na harang sabi ni Gigi Japs. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Gigi Japs. Gigi Japs. Ayun. Kumusta naman tayo dyan, Gigi Japs? Welcome din sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel din yan guys, si Gigi Japs. Ayun. Harang down, mega love shoutout sa lahat ng nandito po. Sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Ma'am Grace, mega love shoutout naman po dyan sa iyo Ma'am Grace. Welcome back ma'am sa aking live streaming all the way from Tagaytay or Cavite pa yan guys, si Ma'am Grace B. Vlog. Hello naman dyan sa iyo Ma'am Grace. Welcome back din sa aking live streaming. Pasa board, nandun ako sa iyo kaninang tanghali board, kaso nasa dagat kami board. Hindi ako nakabidji ng buong araw kasi dito sa amin umalis kami is nag-brown out. Pinutulan ng kuryente yung buong municipality kasi nga daw maraming utang yung municipality. Sabi ko, totally unfair naman yun sa mga nagbabayad na sa mga nagbabayad ng tama, di ba? Buwan-buwan nagbabayad ng tama. Just like us, nagbabayad kami ng buwan-buwan, nagbabayad kami, hindi kami nalilate. Naputulan yung buong municipality namin, ibinalik ngayong alas 6 pa lang. Kaya hindi ako nakapag-busy sa iyo board ng I am just using my cellphone. Ayan. Hindi nasa dagat kami, nag-night swimming kami kanina. Nag-grab shoutout naman dyan kay Board Vlogger. Nagbabalik rin po natin guys. Ang Jutes sa mga Jutes. Di ba? Ang hari ng mga Jutes. Nag-grab shoutout naman dyan kay Board Vlogger. Highly recommended monetized channel din yan guys. Si Board Vlogger. Ayun. Board, kumusta naman dyan? Sasakay ka na naman? Boss Uragon, Papin. Naman po, salamat sabi ni Malubay Vlog. Ayun. Grace B. Vlog, mega love shoutout din sa'yo. Sige, baba ka ng bahay mo, hashtag Malubay and Vlogs, ipin natin yan. Oo nga. Pasa board. Baba ka ng bahay, sir, ipin natin. Oo. Happy birthday, sir, board vlogger. Ma'am Atimon, happy birthday naman dyan sa'yo, Ma'am Atimon Vlog. Time check tayo guys, 42 minutes past the hour of 7 o'clock. 8 na lang guys, 8. 8 na lang guys, 8 na lang para kay Ashurican. Baka naman guys, maluoy mo. 2 lang ang ating premiere, baka may mga premiere pa kayo dyan guys. Sabihan nyo lang ako, ay may nagpapa-member. Hello naman dyan kay Ma'am Eunice Mayet. Ma'am Eunice! Thank you naman dyan sa iyo Ma'am Eunice Mayet. Ayun. Welcome also to my community. Baka hindi nyo pa guys kaibigan ang ating bagong VIP member. Magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa ating bagong VIP member. Highly recommended monetized channel yan. Ang aking nawawalang kaibigan. O, diba? Ma'am Eunice, thank you for joining also my VIP community. Ayan. Baka guys hindi nyo pa kaibigan, one of our super chatter din yan, si Ma'am Eunice Mayet. Nabibigyan ko ng kanyang code EM. Sana wala pang gumagamit ng EM. Oh, wala pa nga. Ma'am, bigyan kita ma'am ng VIP code mo ma'am. Ayan. Every time na papasok ka, pwede mong gamitin ma'am. That was included in my perks also. Ayan. Guys, please do connect to our VIP member guys na si Ma'am Eunice Mayet and our super
chatter as well. Ayun. Atimon Vlog, hi, mega mega love shoutout. Sabi ni Pami Rodriguez. Guys, padikit naman ako guys. Mamimigay ako ng 5WH sa bawat magdidikit kay kay Ashuriken. 5WH guys, main channel. 1WH sa bawat mga legit and organic ninjang ididikit nyo guys. So, hello host. Tamsak dan sabi ni Joseph the Dreamer. Mega love shoutout din po dyan sa'yo, Sir Joseph the Dreamer. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan yan, si Sir Joseph the Dreamer. Kumusta naman tayo dyan, Sir Joseph the Dreamer? Welcome din po sa aking live streaming. Napaka-legit and organic. Highly recommended channel yan guys, si Joseph the Dreamer. Ayan. Kumusta naman tayo dyan, sir? Welcome back din sa aking live streaming. Ito guys, si Ma'am Atimon Vlog. Baka hindi nyo pa guys kaibigan. Padikit naman ako guys kay Atimon Vlog. Nagla-live streaming yan guys tuwing alas 6 ng umaga. Ayan. Frida na ako, kulang pa ng 5. Wala na akong ibang maibigay. Kaluluwa na lang. O, diba? Oo. Kulang pa ng 5 guys. 5 na lang guys para kay Ashuriken. Okay lang po host. Ayan. DJ Bike Remix. I've been to many places. I've met different races. I've seen so many faces, but it's you I can't forget. Ano pa? Sino pa? Ora, ayun. 194 guys. 6 na lang guys. 6 na lang si Ashuriken. Baka naman guys. Eunice Mayet, hi Dan Dikit. Sabi ni Ma'am Pami Rodriguez Vlog. Wait lang, I'm busy. Kinig lang ngayon. Sabi ni Ma'am Eunice Mayet. Huwag kayong mag-alala guys. Matagal ko nang kakilala yan si Ma'am Eunice Mayet. I am the one guys na magsasabi sa inyo na napaka-legit and organic na kaibigan yan. As in. Boss Uragon, papi naman po. Salamat. Ayan. Sige. Eto pa guys. Eto pa. Sige sir. Your wish is my command. Diba? Pin lang pala. May makikita din ako na pattern kuya. Like may nagtamsak sa'yo ng 30 din. Namukbang ka ng 20 din. Yung 10 na lang yung hindi mawala. Guys, kapag ang mga account nyo is hindi verified na mga account na ninja nyo, nawawala talaga yan. Sad to say, but there's a lot of people, there's a lot of YouTuber who created a Gmail account na hindi verified. Kaya nga, sabi ko nga sa inyo guys, lahat ng mga spam subscriber talaga is tatanggalin niya. Thank you po and God bless you. Ayan, sabi ni hashtag Malubay and Vlog. Ayan. Always welcome. Hashtag Malubay Vlog. Baka gusto mo ng WH, hashtag Malubay Vlog. I am giving away WH. Bakit itinatago mo ang iyong subscriber count, hashtag Malubay and Vlog? Ilabas mo lang yung subscriber count. Kasi alam nyo ba, na kapag ka nakatago ang mga subscriber count, parang nangangamba akong dumikit, parang ninja lang, parang walang subscriber lang. Oo. Huwag nyo guys kinakaya ang inyong mga subscriber count. You can show it off.
Eunice Mayet, bahay mo po. Sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Ito guys, ang ating super chatter na si Ma'am Eunice Mayet. Ayan. Na may code sa akin na EM or ECEM. Ayan. Ang ating super chatter yan, si Ma'am Eunice Mayet. One of my long lost friend. O, diba? Tapos nabalitaan ko na lang, nag-super chat sa akin. Oo. Ang tagal na namin guys na hindi kami nagko-connect sa Facebook. Hindi na, nawala na yung communication. And then, one summer day, diba? When I am having night swimming, umuwi lang ako po nung gumabi na. Nagkita kami sa YouTube ni Ma'am Eunice Mayet. Dana po ako sa iyo. Yan, sabi ni Ray Carriaga. Mag-iwan kayo guys ng ng tamang bakas. Ha? Ano ba? Kuya, punta muna ako, kakain muna ako ng dinner, babalik naman ako yan. Sige lang Shuriken. Lajana Black Box, ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay, Lajana or Lady Anna Box. Tama ba? Correct me if I am wrong guys ha. Lajana or Lady Anna Box. Mega love shoutout naman po dyan kay Lajana or Lady Anna Box. Nagbabalik ay bagong-bago natin guys na magiging kaibigan. Bibigyan ko na agad-agad ng kanyang moderator function. Jacket ika nga. O diba? Para naman kulay blue ka na Lajana or Lady Anna Box. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Lajana or Lady Anna Box. Welcome din po sa aking live streaming. Yung mga nangangailangan guys ng WH, baka gusto nyo ng WH, I am giving away WH. Magtamsak lang kayo guys sa Premiere. At kung may Premiere kayo gusto nyong patamsakan, palitan natin ng WH bawat Premiere nyo. Sabihan nyo lang ako guys ha. And then baka gusto nyo ng malaki-laking WH, I am giving away 5 WH sa bawat didikit kay Ashuriken. Road to grade 2. Dan full pack Eunice Mayet, sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Mag-iwan kayo guys ng tamang bakas ha. Aming nako ko ay tapat ang puso ko ito. Ngunit kahit ano nang lihim man maging ang buhay kong ito'y ibibigay sa Diyos. Ano pa? 10 million in the house guys. Mega love shoutout po dyan sa iyo. Thank you also for keeping me in your background. And yung mga nangangailangan ng WH, I am giving away WH. Para naman guys hindi kayo umuwing luhaan. Para naman may nag-gain kayong kaibigan, may nag-gain din kayong WH at the same time. Be wise guys, be wise na tinatawag. And then, isa pang paalala guys, ang ating YouTube terms na magsisimula ngayong June 1. Ayan. YouTube right to monetize. Ang pangalawang term natin, YouTube has the right to monetize all content on the platform and ads may appear on videos from channel, not in the YouTube partner program. Ibig sabihin guys is, kahit na mga non-monetized channel, you will gonna get also an advertisement, diba? Kaso, ang problema lang niyan guys, if you are not a monetized channel, meron na kayong advertisement, pinagkakakitaan ng video nyo, wala pa kayong revenue. Ganun po yun. Hanggang saan ang titi? Sir, T1 hanggang T2 ma'am. Oo nga, dalawa lang. Wala naman sigurong mga premiere. Trex TV, nagbababa ng kanyang bahay guys. T1, T2, ayan. Tapos ka na, Trex TV. Bigyan kita Trex. Ayan. 2WH.
Sting Idora, Tamsak host, long time no sa. Oo nga pala, mega love shoutout lang po dyan kay Ma'am Sting Idora. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. She is not new in my live streaming guys. She's a very good friend and a very supportive friend of us guys. Si Ma'am Sting Idora. Hello naman po dyan sa iyo. Ma'am, na-miss ko ikaw. Kumusta naman po dyan sa iyo, Ma'am Sting Idora. Welcome back Ma'am sa aking live streaming. T1 Dan Tusok, sabi ni Ma'am Atimon Vlog. Nangangailangan Ma'am Atimon? Nangangailangan masyado si Ma'am Atimon Vlog. Ayun. Sige Ma'am. Noted Ma'am. 1WH. Ma'am Atimon, patulong na ako Ma'am Atimon. Sige Ma'am. 6 na lang Ma'am Atimon. Ito si Ashurike na yan. I miss you too host. Oo nga Ma'am, where have you been? Eunice Mayet Dan po, sabi ni Ma'am Jonas Salundaga. Napatingin sa dalagang nakabalot ng hiwaga. Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa, kung kaagaw ko ang lahat, may pag-asa pang And happy birthday naman dyan sa aking kapatid na nag-celebrate ng kanyang birthday. Nag-overnight sila. As in. sakaling na pakikinggan, pag-ibig na pala isip Happy birthday din dyan guys sa mga nag-celebrate ng kanilang mga birthday. bang sa langit, sa mga ulang sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulap lang lang. Ang swerte nga naman hindi lagi. Yan guys, si Ma'am Sting Idora, baka hindi nyo pakaibigan yan, si Ma'am Sting Idora. Magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Ma'am Sting Idora. Ayun. Monetize channel ka na Ma'am. It's been a long time. You're... Yung ginagawa, 752 subscriber guys. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan si Ma'am Sting Idora. Magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. T1 Dan, sabi ni Ma'am Grace. Noted po Ma'am Grace. na pakikinggan, pag-ibig na Ma'am, hindi ko pa natapos Ma'am Grace. Ma'am Grace, hindi ko pa natapos yung aking ano sa'yo, yung aking playlist sa'yo Ma'am Grace simula nung ay yung binigay ni Ma'am Adel tsaka ni Ma'am Claridel kasi nga nag-brown out sa amin kaninang umaga, pinutulan yung buong municipality namin. So hindi ko natapos yung aking playlist kahapon. Ipagpapatuloy ko na lang Ma'am Grace ngayon. Sting Idora, mega shout out, long time no see. Ayun, sabi ni Pri. DGST, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si DGST. Mega shout out naman dyan sa'yo DGST. Thank you for that sweet thumb check. O, diba? Thumb check. Mega shout out naman dyan sa'yo DGST. Welcome din po sa aking live streaming. May bago rin po tayo guys na bagong magiging kaibigan si Gen TV. Nabibigyan ko also ng kanyang moderator function. Para naman kulay blue na rin siya, o diba? Ma'am Gen TV, mega love shoutout naman po dyan sa'yo. Thank you also for keeping me in your background and welcome po sa aking live streaming. Ma'am, meron ka na pong jacket. Pwede ka nang makipagkaibigan, ma'am. Whenever you wanted to make friends in my live streaming. 2.8 na po WH to sir. Wow, 1.2 na lang. Malapit na yan, ma'am. Meron pa akong utang, ma'am, sa'yo ha. Siguro mga 5 WH pa lang ata ang na-play or 6 WH or 7, mga ganon. Pero wag ka mag-alala, ma'am. Ibibigay ko yun sa inyong dalawa ni Ma'am Aileen mapili, ha. Patamsak po Premier, sabi ni Ma'am Dread Bicol Kitchen. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Dread Bicol Kitchen. Highly recommended monetized channel yan guys, si Ma'am Dread Bicol Kitchen. All the way from Malaysia pa yan. Ang aking kababayan na si Ma'am Dread. Ma'am Dread, mega love shoutout naman po dyan sa iyo Ma'am Dread. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Ma'am, ilagay kita kay T3. Ayan. Guys, T1, T2, and T3. Baka naman. Thanks po sir, sabi ni Ma'am Grace. Ayan. Malapit na, o diba? Malapit na rin ma-monetize. Ma'am Simpulay, thank you also for keeping me in your background. J-Bike Remix. T3 guys, patamsak naman ako. T1, T2, and T3.
Baka naman guys, may mga ninja account kayo guys. May mga ninja kayo dyan na gusto nyo ipakipagpalitan ng WH. Dikitan nyo lang guys si Ashuriken. And then yung nakapin sa taas guys, si hashtag Malubay and Vlog. Baka naman guys, padikit din ako guys sa nakapin sa taas. And si Ashuriken guys, bawat main channel ninyong ididikit kay Ashuriken, mamimigay po ako ng 5 WH kasi kukonti lang ang ating WH. So all in all, magkakaroon kayo ng 8 WH, T1, T2, and T3. Pagka dinikitan nyo si Ashuriken, magbabalik din yan guys sa inyo ngayon, si Ashuriken. Napakabait at napakapoging bata yan guys. Oo, batang bata pa yan guys. T1 hanggang T3 lang tayo guys. T1 hanggang T3 para sa ngayong araw na to. Sting Idora dan full pack na po. Ayan, sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. At tumulong sa akin. Kaya darating ulit ang Uy pre, magsimula ka na pre. Oo nga, T1, T2 dan tamsak, sabi ni Ma'am Dread. Noted po Ma'am Dread, ayun. Naka-isang oras na pala ako, ang bilis ng oras, ayun. Pre, magsimula ka na pre ng live stream mo pre, ayan. Guys, ilipat ko kayo kay Ma'am Jonah sa Lundaga na magla-live streaming na po. Ma'am Dread, ilipat ko ikaw Ma'am Dread kay kay Ma'am Jonah sa Lundaga para siya magpatamsak ng iyong premiere, o diba? Doon natin patamsakan, doon natin padamihin natin yung tamsakay pre. Kay Ma'am Dread at kay Sir Mark Jacos. Oo, para naman guys may tamsak ang inyong mga premiere. Sino ba may mga premiere dyan? Alam ko si Board Vlogger at may premiere. Wala, hindi ko pala nailagay si Board, oy. Oo nga, si Board pala may ilagay ko pala si Board, ayun. Tinamsakan ko yun si Board kanina. T4 guys, T4. Patamsak din po ako guys, ayun. T4 guys, patamsak din po ako guys, ayan. Trex and Athena channel, mega love shoutout po dyan sa iyo. Trex and Athena channel, welcome din po sa aking live stream. Saan po? Wait muna. Tamsak muna ako. Haha. Sige. Ipunin nyo guys ang tamsak nyo guys. T4. T1 hanggang T4 guys. Patamsak ako guys. And then sabihan nyo ako bago ko kayo guys ilipat kay Pre. Ayan. Naka 1 hour na pala ako guys. Naka 1 hour na ako. Ayan. Ilipat ko kayo guys kay Pre. DJ Mike Remix. Kay bilis ng galaw, may kalaliman na pagputol sa pagtayaw. Kalimutan ka kahit pa may iba, at sa muli magbabalik sa akin ang lahat. Maaari ba magtanong dahil lang Ayan. Sabihan nyo ako guys, on the way na po, Jonas sa Lundaga. Oo nga guys, eto, ilipat ko kayo guys kay Ford Dan, sabi ni Ma'am Dread. Noted po, bigyan kita ma'am ng 4WH, ayan. Eto guys, pwede kayong lumipat dito kay Ma'am Jonas sa Lundaga. 1 hour lang ako guys, 8 o'clock na, ayan. Oras na ni Pre ng kanyang live streaming. Late kasi ako guys na ang aking live streaming. Nag-night swimming kami, tapos nung maggagabi na is umuwi na ako. Yun. Wag nyo guys kayo lilimutan din ang ating super chatter. wala sa imaga. Nakadikit na ata sa'yo, Ashuriken. Pwede kayo guys tumalon dito kay Ma'am Jonas sa Lundaga. And maya-mayang alas 10 guys, talunan nyo yan si Ma'am Adel Sulit. At bukas, paggising nyo, puntahan nyo yan guys, si Ma'am Atimon Vlog. Oo nga. Tsaka pagtanghali, si Board, si TGNG, si Art Francisco Channel, ayan. Ma'am Adel, thank you also for keeping me in your background. Alas 10 guys, eto, si Ma'am Adel, puntahan nyo yan guys. Lipat kayo dito guys, kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Mag-end na rin ako guys. And sa ating super chatter, si Ma'am Eunice Mayet. Ma'am, dikitan kita ng aking dalawang monetized channel also, ayan. Thank you guys. Ako po ang inyong lingkod, Uragon. Nag-iiwan po sa inyo ng
Isang maulang Sabado kinapre. O, di ba? Welcome po sa aking live streaming and I love you all guys. Ayan. Kita-kita tayo bukas guys. Alas 5:30 ng hapon. Oo, mamimigay tayo ng WH. Ayun, mamigay tayo ng sangkatutak na WH bukas. Kasi, ayun na nga. Bye guys. I love you all. I love you all. Ako'y mabibigyan